pagbati na no may ngiti sa aking mga labi. Naghahanap ba kayo ng makakatuwang sa baga review ng inyong anak? Meron yan sa DepEd. Ang Itulay Online Tutorial ay libre at handog ng ating kagawaran sa pangunguna ng OUA ICTS EdTech. Ito ay isang proyektong makatutulong sa mga mag-aaral, katuwang ang mga magulang o kasama sa kanika kanilang tahanan para masagutan at maunawaan ang mga modules. Hangad din ng programang itulay ang matulungan ang ating mga guro sa kanilang mga blended learning classes. Ang ating itulay ay mula kinder hanggang senior high school. Bukod sa academics, meron din tayong mga special programs gaya ng All is Wellness, Reading and Math Storytelling, Mommy Pet Talks. Classes sa gramatika, speech class, financial literacy, at marami pang iba. Pinalawig din ng itulay ang ating Alive program para sa mga mag-aaral mula grade 1 hanggang grade 3. Gayun din ay mayroon tayong ALS program at SPED tutorials na makasisigurong makakamit ng lahat ang inclusive education. May SPED hotline na rin para sa inyong mga katanungan patungkol sa special education. Kaya, subaybayan mula lunes hanggang biyernes, mula ikasyam ng umaga hanggang ikapito ng gabi ang ating itulay. Sa ating pagtutulungan, maiaangat natin ang bawat isa. Ating itutulay ang pagkatuto upang di mapigil ang pag-aaral ng kabataang Pilipino. Itulay natin ito, Sulong Edukalidad! Mabuhay! Good day to all! I am your tutor, Madge. Welcome to Itulay. a free online tutorial an initiative of the department of education information and communications technology service educational technology unit icts edtech this program is aimed at helping and assisting learners from kindergarten senior high school all alive and sped learners aside from answering the modules the E2Li is offering programs which you will surely look forward to Together with our parents and teachers, the Itulai will bridge the gaps where difficulty and ease meet in learning new knowledge and skills. So, let us prepare our module, pen and paper, ready your mind to see and hear worthwhile and interesting lessons. Let us now study and learn together with our volunteer online tutors. Tarana! Hello, good afternoon everyone. I am your tutor Carmi and magandang magandang umaga po sa lahat. Good afternoon yung kanina. So good afternoon and good morning dahil nasa hati na po tayo. No? So magkamusta po kayong lahat. I know that everyone is actually excited for our new lesson for this, for this week. So I hope that you will stay tuned and you will stay until the end of our episode or our program for this week. Ah uh, week po and sobra pong nakaka-excite kasi po we, we will be teaching you of course po um something that is actually applied in the industry kapag kayo po, kayo po ay nagtatrabaho na. Ito po yung mga bagay na dapat ay matutunan natin kahit kung tayo ay nasa senior high school pa lang. Okay, so bago po tayo dyan, marami po tayong mga kaibigan, mga kasama, mga kaitulay na nagpatuloy po na sumusubaybay po sa atin every business Friday. Again, I am your tutor, Carmi, from SDO May Kawaian. So, gusto ko muna po mag-shout out sa mga nandito po kasama po natin ngayon dahil po mukhang... May konting problem with our Facebook but of course nagwo-work po ang lahat ng ating mga channel po sa YouTube at pwede po kayo don lumipat kapag hindi po kayo di niyo makita yung aming uh, program sa ating Facebook. So, gusto ko pong kap um patiin si Hastina Pay. Hello. June Jess Doctelero. Ayan. Hastina Pay on ano yon? Anak patingin on the house. Oh. <laughs> okay, good morning Jan Ray Codera, Ren, Itsu Izumi, Rowela Kabantok. Kayla Kome, Bea Kaparas, Andrea Tongol, has ayan, paulit-ulit pa, si Astina Pay na nag-good morning. And then June Jess, Kayla, Jade Marie Obedencio, host, eh, uh, si Sharon Band, okay. So ma mukhang madami. Vincent Monteliano, Stanley May Vargas, Kayla Kome, ayan, mukhang madami. So at least po, um, if ever hindi ko po kayo mabanggit mamaya po, mag out po uli ako. Para po um acknowledge naman po ang inyong mga presence po na lagi pong kasama ko every Friday na nanunood po ng Fundamentals of ng ito life for Fundamentals of Accountancy, Business and Management 2. So sige po, let's start po our lesson for this day. So let's have first a review of what we have learned last week. So I prepared here and exercises po. I let me first have first the ano no, objectives tayo. Sige, mag-objectives muna tayo. For our objectives for this day, we are going to talk about the payroll component and the steps in computing employees compensation. Uy. Oh, feel it na ha kasi di ba isa sa mga uh, ang objective objective ni DepEd as uh, for the senior high school is trabaho, kolehiyo at negosyo. So probably you will be after your senior high school hindi naman natin na ano no possible na mag-work kayo and since you are an A, you are an ABM it is an edge no an edge for you if you know something about how will you compute the compensation and of course what are the how are you going to compute also the withholding tax yon parang feel na feel niya ng pagiging CPA uh, ano in the future and then the calculate employees withholding tax on compensation. Yan po ang ating mga objectives for this day that I hope we all attain it sa pag, as, as our lesson progress. Okay? So let's have first a review of our past lesson. Last week, we talked about the principles of taxation. No? We talked about what is the reason why we have to pay taxes. It is because of the uh, our taxes is used for the welfare, of course, of our country or the people in the in one country. So ngayon po ang review for fast ang ating review ay gagawin po natin ay de determine po natin determine what tax levied to an individual or property in the following given situation. Alamin natin kung ano yung tax na ipapataw sa inyo sa mga sitwasyon na ibibigay ko okay so write IT for income tax DT for donor's tax so make sure na meron kayong pen and paper with you so that you can answer our exercises or our exercise then ET for estate tax CGT for capital gain tax TT for percentage tax VAT uh, and VAT for value added tax okay sige po let's start So I will read to you the first uh, the first number. Okay? Miss Danisa Verbo purchased Value Meal in Jollibee for her lunch. What do you think is the answer for this? What tax levied to Miss Danisa Verbo? Yan, mukhang sige po. Answer po tayo, Pwede pong gamitin natin yung chat box po ng ating mga Ooh. ano, ng ating mga social media. So for your answers Okay? So, according to Kyla, it's VAT. Hastinape, it's VAT. John Ray, it's VAT. Sunli, it is VAT. So, madami ang nagsagot ng VAT. And the answer is, of course, you're correct. It is VAT. Ang VAT po ay considered as an indirect tax, no? So, ito po ay ipinapataw doon po sa mga nag-consumer. Okay? Mostly sa mga consumer po. Okay? Next, let's have number two. Catherine Santiago is an owner of Cathy's Bake Shop. Its gross receipt do not exceed 3 million pesos and are exempt from value added tax or VAT. So what do you think is the uh, tax levied for Catherine Santiago? Okay, ano po kayang VAT? Ah, ano po VAT? Kung hindi po siya VAT registered at exempted po siya sa, uh, sa value added tax, no? At hindi naman po nag-exceed ng 3 million ang kanyang gross receipt. Ano po ang ipinapataw na tax po para kay Catherine Santiago? Okay, we have an answer here. We have Mia Dane and Mariali Francisco. Sabi nila, it's PTO or it's a Tama po, it is percentage tax. So, yun po. Kapag po kayo ay di po bat, bat registered ha, ang EBA patataw po sa inyo na uh, tax po ay percentage tax. Okay po. Then, let's have number three. Daniela Padulyon sell her property in Corinthians Garden to Rico Motilia. Uy, mayaman to si Daniela Padulyon. Meron property sa Corinthians Garden. At ibinenta niya yun kay Rico Motilia the profit from the sold property is subject to what tax? Okay? Wow. Well, alam nyo ba pag ano, mag, pwede na kayo maging tax advisor? O oh, advisor, yan. Advisor po pagka kayo po ay alam niyo kung paano, kung anong tax ang dapat ipataw doon. So, para na yung mga CPA. Wow, we have here uh, Mia Dane. Sabi nila it's CGT. So, ang daming sumagot po ng capital gain tax or CGT. So let's see. Let's reveal the answer. Yes, it's SCGT po. Very good. Ang gagaling. Parang naglagang nakinig tayo ng past lessons natin. So next po. Maria Aiza Nolasco is an employee in Top 100 Corporation and has a small grocery in their village. Uy, mayam. Ito si ano si Aiza ay isang empleyado at the same time habang siya ay isang empleyado, meron siyang negosyo. So all revenue, lahat po ng kinita ni Isa is subject to what tax? Sige po. Nandito ba si Miss Isa? Parang may mga nakita din ako mga, ayan. Ayan. Miss Isa, sa tingin mo, ano ang tax na ipapataw sa iyo? Ayan. Yeah. Sabi ni Kayla, it's IT, Rani, I, DT. Uy, parang ma, ma, ano, nag, nag, ano tayo. Sige. Rizaline, it's IT. Hastina, it's DT. O, sige, tignan natin kung ano ba talaga ang tamang sagot. Is it DT or IT? Okay, the answer is IT, income tax po. Lahat po ng mga kinita ni Isa ay um, igagather po yon, okay, during the annual computation of her revenue or her income tax. Yun po, kaya po, ah uh, yun po ang kanilang i-declare ide sa BIR. Okay. lahat po yan ay subject to tax. Then, let's have number five. Sheila Espinosa received a service vehicle from his uncle Leonard Torres amounting 1 million. Okay. May na-receive mayaman to si Uncle Leonard Torres, no? Sino ba kung sino ba man to, pwede po rin ba kami makahingi ng vehicle? <laughs> okay? So nagbigay siya ng or nag-donate siya, okay, ng, ng nasasakyan kay Sheila Espinosa at ito ay nagkakahalaga ng 1 million. What do you think is the tax na pwede i po doon po sa ibinigay na uh, vehicle po kay Sheila Espinosa? Okay. Boy, maraming sagot. Okay. Sabi ni Aisel Tugbo, it's DT, Rizalin, DT, Sampaga, Christy Sampaga's DT, Paige Dumo, it's DT, Okay, si Robeya din, sabi niya, it's DT. So, let's see what is the answer. Okay, DT nga po. Very good. So, it's donor tax. So, kapag po tayo ay nagbibigay po ng, ng beyond 250,000 po, na pera man po yan o property po man yan, ito po ay tinataksan po natin ng uh, donor donor tax po na tinatawag natin. As as long po ang nagbibigay po ang pag ang nagbibigay po niyan ay buhay. Okay? Tandaan po natin ha, sa donor tax po dapat po ang nagbibigay ay buhay. <laughs> okay, now let's have number 6. VJ Saavedra stated in her last will and testament that her legally adopted daughter Paige Dumo will receive and manage her farm in Bagak Bataan. Alam niyo ang yayaman ng mga ano no, ng mga estudyanteng to. <laughs> okay, so Meron daw siyang tanggap. Okay, natanggap na farm from Page Dumo dahil legally adapted siya. Okay, inumpun siya no sa Bagak Bataan. Ano po kaya ang tax na ililevied po dito sa property natin na to na ibinigay ni Page Dumo kay VJ sa Avedra? Okay, let's have, okay, very good. It's ET or ang tinatawag po natin estate tax o yung mga pamana po. So hindi po lahat na, uh, depende po yan, may, uh, marami pong sitwasyon. Ang accounting po kasi ay more on situational po siya, more on, kaya po hindi po siya kagad-kagad. Although, obviously kapag ikaw ay nagbigay ng isang bagay po na ikaw ay wala na, patay ka na, okay? yung po yung eh, dahil yun po ay dating sa iyo at pinibigay mo sa iba okay ito po ay tinatalaga natin o pinapatawan po natin ng estate tax okay very good so ngayon po pag aasapan naman na po natin ito ay importante din po to na maintindihan at maunawaan po natin kasi po this is all about us kasi po tayo ay as a person po we work right And isa sa mga bakit, reason bakit tayo nagtatrabaho, dahil like gusto nating mabuhay. At kapag tayo ay nagtrabaho, we are of course have a right to receive remuneration or compensation. So, let's talk about compensation and withholding tax. So, yan. Importante po natin maintindihan yan, no? Then, let's talk about compensation or wages. Ano po bang ibig sabihin po nito? So, pag sinabi natin compensation or wages, it refers to all remuneration for the services performed by an employee and for his employer under an employer and employee relationship. So, if we are working, of course, we have the right to receive compensation or wages. Okay po? So, lahat po ng ginagawa po natin ay there's no such thing as free lunch. Okay? Sa economics po natin, yo, there's no such thing as free lunch po. Bibihira po talaga yung sinasabi mong free ang lahat. Lalo na kapag you are actually um, dedicating yourself. Okay? Teacher lang yata po yung talagang noble talaga ang pro profession. No? Nakapag talagang ibinibigay niya lahat. No? So, um, lahat po ng ating mga ginagawa, I should have, of course, a compensation or wages. Okay? then withholding tax. So last week po, pinag-usapan na natin to, pero bigyan po rin natin ng emphasis po kung ano ibig sabihin po nitong withholding tax. So when we talk about withholding tax, it is the cash tax imposed to an individual who is receiving purely compensation income. So kapag po kayo ay nagtatrabaho, meron po kayong tinatawag na withholding tax. At of course, ang nagwi-withhold po nyon, or the withholding agent is your employer. Uh, yung yung tinatanggap po natin na, na compensation po, ito po ay net of tax na po. Ibig sabihin na bawas na po dito yung tax. At sino pong gumagawa po nito? Siyempre ang gumagawa po niyan ay of course the payroll department in the office or accounting. Depende po kung gaano kalaki ang isang organization or ang business po. Now, the total compensation and wages earned by individual is calculated annually. Actually po, totoo po yun, no? Annually po talaga tayo kinakalculatan or kinukumputan ng ating income tax. However po, every month po talaga ay nagde-declare na po tayo at we need withhold. Ibig sabihin po, um, binibidhold po, binabawasan na po yung ating mga nare-receive na, na na compensation ng tax po tapos po at the end of the year po eh, lalo na ngayon this is december eto po yung mga crucial stage po or crucial year po pag nagtatrabaho na tayo because tax season malapit na april po kasi kailangan ma-declare na po or mag-file na po tayo ng ITR natin sa BIR so i-check po lahat yon ng ating mga accounting ano po lahat po ng binawas at syempre po i-check po nila kung yung annual po na tax po natin ay nag ay -reconcile, naka reconcile po doon sa binabawas sa atin. So, every year, a uh, yearly po talaga ang pag uh, ko ng ating annual tax or income tax. Okay? So, these taxes are being withheld. Yung taxes po na binabawas po doon sa atin ay wini-withheld po ng company. So, ibig sabihin, tinatago niya or sinagit, di ba, withhold, o yan, tinatago niya, pero siya po kasi ang magre-remit nun sa BIR. It is their responsibility to remit yung mga nakuha po nilang tax, yung monthly tax po sa inyong mga compensation. So regardless po kung ano po yung uh, way of their, um, paano niya kayo bayaran, is it daily, weekly, semi-monthly, monthly po yan, uh, iyon po ay Si si ka accounting department or the the people in the payroll po ang gumagawa po noon para sa atin as employer. As employee. And employers are the one who computes and remit the taxes withheld in BIR. Sana po nas naiintindihan natin siya. Now. So withholding tax, the monthly taxes paid by individuals individual should be equal to the annual tax. So syempre po dahil po every month po ay tayo ay Uh, ini dinidini uh, po binabawasan ng taxes po, yun yung withholding tax po natin. At the end po ng ating tax adjustment po, ikakalculate po nila yon, check po nila kung talaga bang magkano ang dapat na taxes na binayaran ni empleyado. Ngayon po kapag na, nalaman nila oi, teka, parang mas madami ako na ano ha. Marami akong na bawas. So, if the tax withheld ni employer ay greater than the annual tax due na dapat bayaran ni employee, magkakaroon siya ng tax refund. Okay? So, marami pong uh, considerations pa po yan. Marami pa po tayo kasing i-check po bago po tayo talaga totally mag kay BIR. Tapos po, If the tax withheld is less than the annual tax due, of course magkakaroon tayo ng tax payable. But of course, whether it is a refund or a tax payable, of course it is the employer's responsibility to check on it and of course supervise it since they are what we call them the withholding agent. Okay? So payroll po alam na naririnig natin yan, no? So, a calculation of all employees' compensation. So, kapag sinabi mong pero, lahat po ng empleyado po sa isang organization ay calculate Of course, we compute their compensation. Of course, kasama po dyan sa pag yung statutory contribution, yung tax deductions, And of course yung mga net payment po yung totally po na nakikredit doon sa mga ano po natin ATM po ng ating mga magulang. O kung nagtatrabaho na po kayo mas makaka po kayo talaga dito. And then when we talk about naman po payslip, ayan, nagkakaroon at the end pag tayo po ay nakapag nakatanggap na po ng ating sweldo, meron din pong kasama yan na payslip. Ano po ba yung payslip? Importante po na maintindihan natin kung ano po yung ibig sabihin ng payslip natin. Kasi that will be our reference. It is the individual calculation that shows employee summary of payment and deduction. So if ever you have payroll dispute, you can have your payslip with you and then tell them, bakit meron akong kaltas? Hindi naman ako umabsent. 'di ba? So may mga pwede nating maging reference po kasi ang payslip at the same, at the same time po doon sa mga statutory uh, deductions po natin. Malaking tulong po na meron tayo mga dala-dala, may mga payslip po tayo. Ayun, binagamit din po 'yang pang-loan. <laughs> okay? Para po ma-sure ma po ng mga financial institution na tayo po talaga ay kumikita. Okay? Papakita ko lang po sa inyo yung SS, SSS contribution schedule. Ito po yung mga tinatawag nating statutory deductions po na nakikita po natin sa ating mga payslip. Importante po na naiintindihan po natin to lalo na pag tayo ay gumagawa ng payroll. Okay, nagko ng ating payroll. So, uh, every year po dynamic po ito ha. May mga possibility po na ito po ay nagbabago. Pero of course, uh, you will be um, Notify naman po pag may mga changes po. So effective January 2021, eto po yung ginagamit natin na SSS table. And that is of course available sa www.sss.gov.ph. Yan. Pwede po nyo makitignan po yan dyan. Para mas malaki po makita ninyo, ayan. Ayan po yung itsura. Sana nakikita po sa mga screen natin. Okay? So for example po, ayan, para hindi kayo para matuto kayo mag ano, for example po ang aking sahod ay 10,000 pesos. So titingnan ko lang po yung range of compensation, yung reg, yung employees compensation po diyan hanapin po natin diyan yung um tinatawag po nating 10,000. Ayan, yung 10,000. So tignan lang po natin ito po ay para doon po sa employer share. Ito pong isa ay para sa employee share. Huwag nyo na pong yung employer share. Kasi po, si employer share po, ang nagbabayad po niyan ay si employer po niyo At hindi po pwede po na yung employer share ay babawas sa sahod po niyo Kasi po, responsibility po yan ni employer po sa inyo. So, ang bagay, titignan lang po natin itong EE. Yan. Sana nakikita po natin. So, kung 10,000 po ang ating sahod, that will be in the range of 9, to 9,750 to 10,249.99. Compensation 10,000. Eto po, 450 po ang babayaran po ninyong uh, SSS or your contribution sa SSS. Malaking pong tulong ang SSS po. No? Pag sa government ka naman, GSIS naman po ang tawag namin doon. Okay? So ganyan din po ito. Um, ito lang po yung, uh, yung, kati po 19,000 lang yung nakalagay, ngayon po medyo tinaasa na po nila. Kasi uh, um, alam naman po natin na bibihira na lang po yung medyo mababa ang sahod ngayon. Okay? So, ayan po. Pag mas taas po ng sahod natin, ito po yung nagiging basis po natin. Ayan, ito pong 24,750, over yan. Kung sobrang mas mataas po yung sahod ninyo. And of course, ito po yung magiging ating, ah, uh, EE contribution will be 900. Okay. Next. ah, ito naman po yung field health and pag-ibig table. Importante po na alam po ninyo, ah, uh, yung field health po ay nagbabago po every year. So, 2021 po ay ang gagamitin po natin, no? So 3.5 po eh matatapos na ang 2021 so magiging yung 2022 po for sure. Ito po ay uh, yun na po ang gagamitin natin next year. So 3.5 po. At ang basis po ng ating PhilHealth is our basic salary. Mamaya makikita po natin 'yan sa problem example po natin. And now ito po ang pag-ibig naman po na alam ko po hinahangad nating lahat. Okay? So, sa pag-ibig naman po, uh, meron po ang, ito po, uh, I made a research, no? Simula pa pala po ng 1990, eto na po talaga ang pag-ibig table. Hindi pa po siya nag, uh, nag increase They have plan of increasing the, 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 ano po, yung kanilang, yung percentage po at saka yung contribution po dito. But because of the pandemic, diniferred po muna nila. So, as of the moment po, ang ginagamit po natin is, eto po, employee share kung below 1,500 po or 1,500 and below po ang kanilang compensation po ay, binib uh, ano po siya, ang ginagamit po natin na competition is 1% and sa employer po may share din po na 2%. Okay, dun, -dun po naman po sa ano, over 1,500 po ay uh, 2% para sa employee and then 2% po para sa employer share. Pero, okay. Bawal po tayong mag-exceed ng sobrang ta. Ang pinaka-basis lang po, maximum po natin na uh, computation for your pag-ibig ay 5,000 pesos na compensation lang po. So, usually po kung makikita po ninyo ang mga payslip ng ating mga nanay at tatay, ang total lang po talaga ng na binabayaran natin sa pag-ibig or our contribution is 100 pesos. Regardless po kung magkano po ang sakod po nila. Tapos po dito rin po pala ha, dun sa, ano, sa PhilHealth. May employer share din po ito. Hati po sila dito. Employer share at saka employee share. So, lagi pong ganon ang sitwasyon. Kaya, yeah. yan. Yeah. Now, ito naman po yung ginagamit ating withholding tax table na ating pong ginagamit as of the moment until December 31, 2022 po. So, if ever po mapanood tong video po natin, no, ng 2023, huwag na po itong gagamitin. Kasi mag may, may iba na po ito. So pero until next year po ito po ang gagamitin natin na withholding tax table po. Yan ang ating reference for us to compute of course the withholding tax. Yan, sige po. Excited na ako para po sa ating Yan, mag-steps na tayo ng computation ng payroll. Alam niyo po yung payroll po actually um uh, special topic po siya. So yung withholding tax lang po talaga yung ano eh part po sa mail. Pero dahil po mas maganda na mas maintindihan po natin to. Kaya po sinama ko na. Yan. Kahit po medyo, medyo mahaba ng konti. Pero I hope that you will stay pa rin po until the end of our uh, our lesson. Now, ito po yung pag ng ating payroll. So, compute all the gross pay, add all the employees' earnings. Siyempre po, importante po na alam po ninyo yung basic pay po ninyo. Pag may job offer po kayo sa industry, okay po, doon po nakalagay kung magkano po yung basic pay ninyo. Siyempre po, pag mayaman-yaman ang ating mga, or, uh, uh, yung mga business or yung mga organization na sinalihan po natin or nagtatrabaho tayo, marami po yan sinasabi, kinatawag tayo mga perks po or yung mga, um, tawag dito, other allowances na pwede nilang ibigay. Basta, para of course, sa uh, ikagaganda at i motivate ng ating mga empleyado, no? So of course po, binabawas po natin sa basic pay yung mga late and absences. ina po natin yung overtime. Meron din po tayong taxable income. Meron po mga non-taxable income. Yan, makikita po niyan pag kayo ay nagtatrabaho na sa mga malalaking companies. So, ay aim natin magtrabaho tayo sa mga malalaking companies no para at least mas ma-appreciate din talaga natin. Ay, iba po talaga pag ka nagtrabaho ka din saan Pero okay lang din naman po kung maliit lang na company yan. Mas madali din naman siyang mas maintindihan din. So, determine the employee's contribution, compute for the taxable income and withholding tax. So, importante po na alam na natin kung ano po yung gross pay natin. So, madali lang po, add minus, add minus lang po dito. Wala po tayong gagamitin any, ano po dito, add minus, and multiplication, yun ang alam ko. <laughs> Ayan, so we have the, the gross pay, ilalas natin lahat ng contribution, ilalas natin yung non income kasi ang hinahanap natin dito po yung taxable income. Now, pag nalaman na natin yung taxable income, saka tayo po titingnan yung ating withholding tax na table. Tapos po para malaman natin yung ating contribution, syempre titingin po tayo doon sa statutory contribution table ng SSS, PhilHealth, at saka po ng pag-ibig. Ayan. So next po, We have compute the total deduction by adding all the statutory deductions and withholding tax. Siyempre po, katulad po ng ginagawa natin. So lahat po muna ng ating mga, uh, kinupit natin yung gross pay natin, siyempre po compute din po natin yung lahat po na naging deductions po natin. Ano ba yung mga deductions natin? Yan of course yung contribution ng SSS, Philhealth, pag-ibig, at siyempre po yung ating na-compute na withholding tax. And then may mga possible din po kasing other deductions po possible po 'yan. So, uh, I just put it there para po for example po. And then of course, para malaman natin ang ating total pay, syempre po we have to know yung uh, ano lang po natin yung gross pay natin, i natin ang ating total deductions and then we will have now our net pay. Ito po yung i-credit doon sa ating mga ATM at or ATM ng inyong mga nanay at tatay. So let's have here a competition of gross pay. Sige po. Basahin natin yung ating example, no? Jade Marie Obedencio is an employee in Jade Fernando School of Accounting. She has a basic salary of 22,000. She had one day unpaid leave amounting 846 and one hour late amounting 106. Yan. So ito po yung ating example na Problem. She has a total overtime of 1000 pesos. During the month, she received rice subsidy of 2000 and other taxable income of 2500. Compute the following Miss Jade Marie's income. Yung payslip, gross pay niya, yung taxable income niya, yung withholding tax niya at yung net pay niya. So, tignan po natin, pwede po kayo makisama? sa pagsagot natin ng, uh, ng mga ng ating problem. So let's have the basic pay. How much is the basic pay? How much is the basic pay of Jade Marie Obedencio? It's Sige po. 22,000. Ayan po. Now we have how much is the late and absences po? Yun pong unpaid leave, ibig sabihin po, yun po yung absences niya. Okay, tapos may late siya na 1 hour, how much? 106. Okay, so yung unpaid leave niya is 100, 846 at yung 1 hour late niya is 106. I-add lang po natin yung dalawa yun. We will get, of course, 952 pesos. Okay, now, syempre po, Meron din po siyang overtime. Nabanggit po dito na meron po siyang overtime at ang total ng kanyang overtime ay 1,000 pesos. Lahat po ng overtime sa mga offices po ay dapat may approval. Hindi po tayo pwedeng mag, uh, mag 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 overtime ng gusto lang po natin, no? Lahat po 'yan ay may approval. Lalo na po ngayon, kung ikaw ay nagtatrabaho sa mga accounting firm, account, uh, audit firm, ito po dahil December po marami po talagang overtime ang mga nagtatrabaho po doon. Okay? Now, the taxable income, okay, add natin yung taxable income. So, ano ka na yung taxable income na, na nakalagay po dito? Okay, kasi syempre, part po yun ng ano, no? Yan, 2,500. Then, add po natin ang ating non-taxable, other non-taxable income. That is 2,000. Yun po yung rice subsidy po na 2,000. Magkano po lahat ang magiging gross pay po ni Jade Marie Obedencio? 26,548. Sana po nakakasugot ang ating ano. Nakakasunod po ba kayo? Ayan. Mukha naman po nakasusunod ang mga anak ko. Ayan. <laughs> Next. Now, Siyempre po, alam na natin yung gross pay. So, ang aanay uh, na lang natin pag-aaralan natin ngayon, paano tayo natin titingnan yung mga SSS contribution, PhilHealth contribution, pag-ibig contribution. Kasi ahaalamin uh, na po natin yung taxable income natin. Okay, pero po, dahil po wala pa po dito yung non-tax, so, ano po, uh, i-check muna natin kung paano po tayo mag-re-refer po dun sa mga table natin. Okay. Next yan. So ang gross pay po natin is 26548. Tandaan po natin ang SSS, PhilHealth at yung HDMF po natin or yung pag-ibig po. Ito po ang mga reference po niyan. Yung gross pay po natin para po malaman natin ang basis po natin dyan is yung ati, ah, sa SSS contribution yung gross pay. So yun po yung 26,548. Yan po natin check po doon sa table, saan po siya naka-belong or saan po siya, anong range po ng salary. Okay? So, ibig sabihin po, um, 26,548, doon po siya naka-range naka na 24,750 and over po. Okay? Pero yung compensation po niya ang pinaka... Maximum competition na gagamitin natin for your SSS is 20,000. Kaya po kung makikita po ninyo um ang ang kanya magiging contribution will be 900. Yan, sige po. Okay, sana po nakakasunod. And then po ang basis po uli ng ating PhilHealth, 'di ba po si SSS gross pay? Okay, po si PhilHealth po ang ba um, basic salary po ang ating gagamitin. Okay, for the, as our reference, for the computation of our field health um, contribution. Paano natin gagawin yon? So, ito po yung ginagamit natin ngayon since it's uh, 2021, 3.5 po ang ating uh, gagamitin po na percentage po for our field health. So, basic salary is 22,000, kung nakita niyo po kanina, i-multiply po natin sa 3.5%. That will be 770 pesos po. So, yung 770 pesos po ay hindi po ibig sabihin babaw babawasan natin sa ating mga empleyado. Hati po sila dyan ng kanyang employer. So, kung hati po sila, ang ilalagay po natin na contribution will be 385 pesos. Ayan. So, nakikita na natin, nalalaman na po natin kung ano po ang ating PhilHealth contribution. And then we have po yung ating pag-ibig. Okay, ang pag-ibig po natin, sabi ko sa inyo, ang maximum compensation for the competition of your pag-ibig is only 5,000 pesos. Okay, so minsan po ginaga ginagawa nila ito, so hindi po ito ang gagawin natin. Gross pay 26,548 times 2% is equals to 530. Since po sabi ko nga sa inyo, ang maximum Uh, competition lang po para po sa inyong mga sahod o sa inyong pong compensation ay hanggang 5,000 lang yung po ang magiging reference po natin for the competition so 5,000 times 2% okay, kaya po yan 100 lang po okay, so that is 100 persons yan, so less non-taxable income magkano po yung non-taxable income po? kasi nga po ang hinahanap natin dito yung taxable income okay So, yung gross pay po niya, hindi pa po yung taxable kasi nakasama po doon yung non-taxable. Kailangan po mabawas natin yun. Kaya nga po, hindi po siya pwedeng lagyan ng tax dahil non-taxable nga. <laughs> so, yan na po. Ililess il lang po natin lahat yan. Okay, 26,548. Ililess po natin yung contribution natin sa SSS, PhilHealth, Pag-ibig, at of course, yung ating tax po. And that will give us 23,163. Sana po tama, pare-parehas tayo ng answer. So that will be our taxable income. Please take note of that. Okay? Please take note of that ha. Kasi isa yun sa mga ask questions or requirements na tinatanong po. Yan. Now, paano naman tayo titingin dun sa ating withholding tax table? So ang ating taxable income ay 23,163. Okay po. So ibig sabihin less na na dyan ang mga contributions and of course the non-taxable income po na, na natatanggap ni empleyado. So monthly po ito ha tingin po tayo sa monthly. So pwede po kasi ang daily, weekly, semi-monthly pero para mas ok ano tayo for uh, example purposes will be monthly ang gagamitin natin. So 23,163 sa tingin niyo po, meron po tayong anim na levels dyan. Nasaan pong level si 23,163 that is beyond 20,833. So obviously po, nasa level 2 siya. So because it is beyond po doon sa 20,833 and below po na compensation level. So yung pong 20,833 mga anak, yan po ay actually tax, tax exempt po yan. So, ang gagawin po natin para malaman po natin yung babayaran po na na withholding tax ni ni employee ay check ito po ang magiging basis natin. So yung anything that is over the compensation level will get the 20% of it. Kaya po plus 20% over. Pero meron na tayong prescribed na withholding tax. Kaso nga lang po, as per the table, wala po siyang prescribed. Hindi katulad po na sa level 3, no? Meron na siyang prescribed na 2,500 tapos mag-add ka pa ng 25% over doon sa compensation level. So, paano natin gagawin yon? Okay. So, ang gagawin lang natin, di ba po, yung taxable income natin, yan, ililess lang po natin yung ating compensation level na tax exempt, which is 20,833. So magkano po ang mag, ang sobra? 2330. So in excess of the compensation level is that will be the basis of your additional tax. So withholding tax 2330 multiply natin sa 20% our withholding tax for this employee for J. Abedencio will be 466. Wow, ang dali lang, no? Kayang-kaya nyo ito mga anak. Okay? with proper guidance po, kayang-kaya natin to. Marami na rin naman po ngayon din actually mga uh, system na ginagamit ang mga company. Pero if you are, you will do it manually, you can also do it po. Lalo na sa mga small businesses po. Kayang-kaya natin gawin. So ito na po yung magiging total deductions po ni Jade Obedencio. So yung lahat po ng kanyang contribution, SSS contribution, yung kanyang PhilHealth contribution, yung pag-ibig contribution niya, and of course, the withholding tax, which is uh, $900 so para sa SSS, PhilHealth $385, pag-ibig $100, withholding tax $466, a total of $1,851. Ayan, yeah, medyo pasensya na. <laughs> medyo mahaba-haba ng konti, pero kaya natin yan. Matatapos din tayo. <laughs> Ayan, ay maraming maraming pong salamat po dun sa mga nagstay po. Alam po nagugutom na po tayong lahat. Pero konting-konti na lang po we are done with our compensation uh, computation. Ayan. So, eto na po. So, para to to summarize everything, eto po ang basic pay, ang gross pay po ni Jade Marie. So, that is 26,548. Tapos po yung kanyang total deductions. Ito po actually yung makikita po natin sa ating mga payslip. Bihirap naman po yung nilalagay po sa payslip yung mga taxable income. Alam niyo po yun. Bihirap po yun. Pero ito lang po talaga yung pinapakita po. So kasi po internal na po kasi yung pagkocompute. Pinakita ko lang po sa inyo yung pagkocompute para at least alam natin lahat. Okay? At hindi kayo maluloko. Alam niyo yon Sigurado kayo. Ay hindi ako maluloko dahil alam ko tama yung binabawa sa akin. 'di ba? So wala naman tayo ang gusto natin. Pag tayo nagtatrabaho, uh, fair ang, ang ang pagbabawa sa atin. Okay lang naman magbayad basta fair, 'di ba? Then, of course po, yan po yung magiging ating um, makikita po niyo sa payslip. Pero po, para po, for your for easy, to understand it easily, yan. Ito po yon Gross pay natin is 26,548. Ileless po natin yung total deductions natin na 1,851. Ang net pay po natin will be 24,697. Okay. So pwede na natin sagutan ang ating ano, ang ating mga requirements. How much is the pay slip gross pay? Yan, tama po. So, 26,548. And the taxable income will be? Yan, sabi ko sa inyo kanina, di ba? I-ano natin, i-take note po natin kung magkano yung taxable income. That will be 23,163. That will be the basis for your taxable, for your withholding tax. And then, how much is your withholding tax? 466. Ayan, nandiyan siya naman po siya. Nakita naman po natin. And of course, the net pay will be 24,697. Palakpakan natin yung ating mga sarili mga anak. Alam ko po sana ay mas naintindihan po natin siya. At please, alam ko po nakapagbigay po ako ng knowledge po kung ano yung mga ginagawa talaga po when it comes to the industry practices. Ayan. Now, let's have here now our let us practice. Ayan, last kiss will be the last. Hello po. <laughs> Sa mga nag-stay po dyan, maraming salamat po. Ayan, galing, nakakatuwa naman. Anyway, so gusto ko pong munang pagpasalamatan si Reyna Lindoveria from San Isidro Elementary School, Paranaque City. Ayan, kamusta po kayo? At mukhang maraming marami pa rin naman po ang nandiyan. So let's have now our practice. Okay? Choose the letter of the correct answer. Okay? Sana po sabay-sabay po natin itong sagutan. It refers to all remuneration for services performed by an employee for his employer under an employer-employee and employee relationship. A. Wages B. Payroll C. Cash advance D. Christmas bonus Uy. What do you think is the answer? Pwede na po tayong mag-answer, mga anak. What do you think is the answer for this? Siyempre po, kung hindi ko lang po nilagay dyan yung compensation, no? pero the same po yan sa wages. Okay, wages and compensation. Yan. Okay, next, let's have number two. It is a tax imposed on individual who is receiving purely compensation income. So ano po ba yon? Ito po ay, yes, you are correct. Sige, tignan natin. Pagbigyan natin. Baka may mga sumagot pa. Yes, you are correct. With holding tax. Very good. Now, kanina po, binigay ko po ito sa inyo. Pwede rin po kayong tumingin kung gusto po ninyo sa sss.gov. Ay, sss.th.gov. gano'n? <laughs> sa SSS table po, available po yan. Referring to the SSS 2021 table, how much is the employee's contribution if her gross pay is 10,000? Okay? Ano yun? Sinabi nang ito to kanina. So, nakikinig kayo. Ayan. Tingin ko mukhang maraming nakikinig. <laughs> yes, it's 450. Okay? So, actually, 4.5% po ang binabayad po natin na uh, employees contribution po sa SSS. As of 2021. Pero hindi natin, hindi ko alam, posible, 2022 may mag-changes yan kaya po hindi po kailangan ng mga tao sa payroll lagi po silang updated sa mga mga mandate po. Next, which of the following payroll element is not used for computing taxable income? Okay, ano po ba dito sa mga payroll elements na to? Hindi naman ginagamit for tax para makikita malaman natin yung taxable income ng isang empleyado. A, SSS contribution, B, PhilHealth contribution, C, non-taxable income, The basic pay. Okay? Sige po. Okay. I think we have to reveal the answer. It is the basic pay. Kasi gross pay po ang ating nagiging part na po ng ano. Hindi, lahat po ng ating payment po sa atin yung po ang ating i, gilangan. Okay? Para po tayo makapag-compute ng taxable income po natin. Now, if the gross pay of Vince Montelliano is 25,000, this will be the last number, no? And his total deduction is 2,500. How much is Vince net pay? Okay? We madali lang to, oh. kaya to. Calculator lang yan. okay? If your answer is 22,500, you are correct. Okay. Uh, ayan po. Natapos na natin ang ating... Ano, this will be, uh, these are my reference po para po dito sa lesson na to. And if you have your feedback... If you have, if you want to suggest something for the improvements, of course, and if you want to, of course, give us a constructive criticism, pwede po kayong, pwedeng pwede po niyong gawin po yan. Ito po ang aming uh, feedback iskan uh, scan lang po ninyo 'yan at maki at ma direct na po kayo for the feedbacks and for suggestions po for our improvement and of course to of course to praise our uh, ano 'di ba? Syempre hindi lang naman po ano 'yan, more on uh, for improvements. Of course to praise, of course our or appreciate our service to you. Maraming maraming pong salamat ulit sa lahat po na mga nandito po ngayon nakasama ko po. At hindi po nag Uh, hindi po nagsasawa na samahan ako all throughout. Maraming maraming salamat din po kay uh, Tutor Mil po for sa, sa, sa pagsama po sa akin ngayon for being my director for this day. Maraming salamat sa lahat po ng patuloy na, na, na tumatangkilik ng fundamentals of accountancy business and management. Too. We hope na natutulungan po namin kayo lalong lalo na po sa inyong pag-aaral. God bless us all po. Happy Business Friday. Bye bye. Ang husay naman. Natapos mo ang iyong tutorial session kasamang yung mahusay na Itulay Tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag Itulay Level Up. Wag aalis Alisa, dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa Itulay.